Good morning mga kaning. Ngayon po ang project natin ngayon gagawa tayo ng cabinet to. Gagawin natin itong cabinet. Nagyan na ng mga pan-display. Sana panoorin nyo paano kung gagawin. Ang gagawin natin extend sa cabinet ito. Inang ko siya kasi binabaha kami. Saka lagi may tubig dito minsan. Kaya kailangan nakahap para hindi magasap tayo.
Ito mga kanin, lalagyan natin siya ng stone para lang siyang matibay sa tubig.
maraming pong salamat sa pagsubaybay niyo sa aking channel. At sana po, lagi kayong mag-like at mag-subscribe. Pakishare na rin po ang aking YouTube channel. Maraming salamat. Thank you.